Uy! I remember something. Oh my God. Kagating pinatay biya mo. No! Oh, lambot ang atay niya. Oh, supa. Supa. Matikit. Try natin. Ako yun na pinili. Ano't may flash? Hey guys, I'm with my mom today. I'm with my mama Sam. So tatai muna tayo dahil malayo-layo pa ang ating biyahe. Baka doon tayo Sa baba muna yun, galing. Okay. 1, 2, 3, go. Ikot mo pag gano'n. Paano? Pag gano'n. Ganun? Oo, sa baba. Yan, yan ang 0.5 challenge. Betting sa baba. Hey, aesthetic. Wow! Get. One, two, three. Wow. Ayaw mo mag-rice? Hati-hati na tayo sa rice. Ito ba? Ito ba yan? Oo. Eh, aesthetic. Wala kayong rice? Ako lang yun. Ayoko may rice. Ah. Ay, sorry. 5 pesos? Oo. Here. Ano naman ako? Sugar free naman. Ito mo kasha naman. Ako yun na pinili. Hindi masarap walang lasa. We're gonna rate the food now. This is the lasagna, which... Amen. This is the final verdict. Red chocolate ang mga Medyo nakukulangan ako sa lasa. Or for its price, it's not giving. 225 yan. Ano sarap? Sarapan ka. Nakukulangan ako. Diba ang chicken mo? This is the chicken. Sa'yo, masarap yung meatballs. Alam mo na ano ba? Pero, masarap din naman. 1,500. 1,500. Oo. Top to, ang bag. Basta i-deliver ko sa tatlo. This is the meatballs. Masarap. Best side. Sakto lang sa akin. Meatballs masarap. Try natin. Mas masarap yung sa Los Baños. It's so crunchy, as you can see. Wow. Sarap na. Oh my God! Drop na tubig. Ano naman? Okay. Tartun. I need this. I want that color blue. I want this. Oh, supa. Supa. Matikit.
Ito tatay na to. Ellie ang pangalan pag ganyan. Oo, kasi elephant. Ellie. Uy! I remember something. Oh my God. Wala, nagtatago siya. Bibili ko ng Skyler. Ah, cute nito. Hi to my friend. Gagi mo kang totoo pag nakaliambitin. Wala, may atay biya. Wala yan sa atay biya ko. Eh, hi. Kagating natin yung biya mo. No! Oh, lambot ang atay biya. Third year. Part 2. Errands ito, hindi ito gala, okay? Wow. Kasi daw mahilig dyan. Ay, hindi pa pala siya hati. So, paano? Hindi mo naman sinabi na